And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Bumalik ako sa mga masasamang bagay dahil kailangan kong dumiskarte para sa sarili ko. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Michael. At ito, ang aking secret file. Nakatira ako sa Samar, Calbayog City. Kaso, umalis ako sa sobrang dami ng mga nangyaring masama sa akin. Sa kasalukuyan, nakatira na ako sa Pasay. Nagtatrabaho na rin ako ngayon sa isang call center company. Dahil kailangan kong magtrabaho para maitaguyod ko kahit papano ang sarili ko sa hirap. At kahit papano, makasurvive din ako sa gutom. Kasi noon, sa probinsya, hirap ako makakain. Galit ang mga magulang ko sa akin. Dahil pasaway daw ako. Oo, pasaway ako pero never akong lumaban sa mga magulang ko. Dahil malaki ang respeto ko sa kanila. Alalang-alala ko pa noon. Meron akong nakilala sa probinsya namin. Itago natin siya sa pangalang SR. Siya yung tipo ng tao na kahit gaano ako kasama sa iba, tanggap niya pa rin ako. Sa kabila ng mga kasalanan ko sa mundo. Every time nakasama ko siya, pakiramdam ko ang saya ko. Kahit wala kaming mga pera, masasabi kong genuine talaga at super solid naming magkaibigan. Kaso hindi nagtagal, umalis siya ng Samar para mag-transfer sa Maynila. Doon na siya mag-aaral. Na-depress daw kasi ang kaibigan kong to sa pamilya niya. Kaya doon na siya nag-decide mag-aral sa Maynila. Nakakatampo nga yun eh. Kasi alam ko na hindi ko na siya makikita ng matagal. Hindi sigurado kung kailan kami uli magkikita. So nag-promise kami sa isa't isa bago siya umalis na dapat tuparin namin ang mga pangarap namin. Sabi ko, mag-travel tayo kung saan-saan. Sinang-ayunan naman niya yun. Dagdag niya pa, ayusin ko raw ang buhay ko. Tas niyakap niya ako. Tas sabi niya, ayoko na may makahihigit sa akin sa'yo, Michael ha. Nang marinig ko yun mula sa kanya, sobrang saya ko. Kaya naman mas naging matatag ako na hintayin ang pagbabalik ni SR. Then, enrollment ko na noon ng high school. 3rd year na ako. Nakakapanibago. Pag uwi ko sa amin, may naghihintay sa akin na kaibigan ko. Lagi kong naaalala yung mga masasaya naming gunita. Kaya sabi ko sa sarili ko, hintay lang. Magkikita tayo ulit. So unfortunately, napabarkada ako sa iba. Tapos 1 taon, hindi ako nagparamdam kay SR dahil natatakot ako na mag-alala siya sa akin. Ayoko na makaistorbo siya o ako sa pag-aaral niya. Nagkasakit ako ng maluba. Hindi ako makalakad. Walang may alam na may maluba na akong sakit. Tapos sabi ng doktor, kailangan ko raw alagaan ang sarili ko. Syempre, ako yung tipo ng tao na mas pipiliin na lang na itago ang katotohanan kaysa naman mahirapan pa yung iba dahil sa akin. Ayoko maging pabagat. Kahit na alam ko na may pakirin naman yung mga magulang ko, hindi ko na lang din sinabi. So fast forward, napabarkada ako natutong mag-inom, manigarilyo, at tumikim ng ipinagbabawal na gamot.
Hindi ko alam kung ano bang nakain ko. Ba't ko pinasok yung ganong klaseng sistema sa buhay ko? Then isang araw, bigla ko na lang naisip yung sinabi sa akin ni SR. Ayusin ko raw ang buhay ko at huwag ko raw pababayaan ang sarili ko. Alam ko na nabigo ko siya. Nabigo ko yung taong pinangakuan ko. Lagi na lang ako napapatrobol kung saan-saan. So marami na akong mga masasamang nagawa sa mundo. Hindi ko lubos sa kalain na magiging ganito ka-worse ang buhay ko. Then after more than 2 years, marami na yung nangyari sa loob ng 2 taon na. Biglang may naghahanap daw sa akin. Lagi na lang akong puyat kasi lagi na akong umaga natutulog. Mas bad trip ako noon. Kasi sabi ng kapatid ko, bumangon na ako at may naghahanap sa akin. Importante daw. Hindi ko alam kung sino yun. So nung ginising ako ng kapatid ko, lalaki daw, tapos sinabi na Chang daw. Sabi ko, sinong Chang? Sa sobrang kulit ng kapatid ko, nilapitan ko na talaga. Kung sino man, yung sinasabi nilang bisita ko. Tapos nung nakita ko na yung taong naghanap sa akin, nawala yung antok ko. Para akong nanaginip ng gising. Loading ako ng matagal nang makita ko si SR. Hindi ko alam kung ano mga sasabihin ko, pero binati niya ako ng ngiti na parang pakiramdam ko napakahalaga ko sa kanya. Gusto kong umiyak noon sa sobrang saya ko, pero pinigilan ko na lang kasi nakakahiya namang makita ako ng kaibigan kong yun na umiiyak. Tapos sabi niya, "Kumusta ka na?" Tapos sabi ko, "Ito, ayos naman, kahit papano. Tagal mo na, wala akong balita sa'yo Tapos nagtawanan na lang kami. Tapos sinabi niya na ilang araw lang daw siya dito kasi kailangan niya nang bumalik agad ng Maynila para sa studies niya. Nakaramdam ako ng kasiyahan, pero at the same time may lungkot kasi aalis na naman siya. Pero okay na to. Ang mahalaga, nakita ko na uli yung taong mahalaga sa akin. Buhay na buhay ako pagkasama ko si SR. Siya yung isang parte ng buhay ko na hindi ko talaga ma-let go. Wala akong pakialam kahit iwanan pa ako ng iba, kahit sino pa dyan, basta ang malaga, kasama ko si SR. And by the way, si SR pala ay isang lesbian. Magandang maganda siya kahit pormadong lalaki. Kaya attractive siya para sa akin. Aaminin ko, crush ko siya nung mga bata pa kami. Siya rin kasi yung unang babae na naging crush ko nung bata pa ako. At hindi na nasundan pa yun. Fast forward, bumalik na siya ng Maynila para ituloy ang pag-aaral niya. Ako naman, hindi na nakapag-aral after high school. Hindi na kinaya ng mga magulang kong pag-aralin ako. Kaya bumalik na naman ako sa mga masasamang bagay dahil kailangan kong dumiskarte para maitaguyod ang sarili ko. Then isang araw may nakilala ako sa probinsya namin na isang negosyante. May business na computer shop malapit sa amin. Tapos doon ako lagi tumatambay kasi nga nakikisabay akong sumindi. Alam nyo na, sumindi ng kung ano man. Libre niya ako Lahat, computer, pagkain, ano pa. Lagi kong kasama yung taong to, araw-araw. Itago natin siya sa pangalang Kuya J. Masaya ako kasi buo yung tiwala niya sa akin. Kahit may mga lihim siyang sinasabi sa akin. Then, ayun, eventually, pakiramdam ko lagi kaming nandyan para sa isa't isa. Then isang gabi, nakaupo ako sa labas ng shop ni Kuya J. May pumasok na lalaki. Iba yung pakiramdam ko dun sa pumasok na lalaking yun. Tapos nagtanong kung ginagalang ba namin siya. Sabi ko, "Oo kuya, ginagalang ka namin." Tapos sabi ko sa lalaki, "Kuya, uwi ka na kasi baka hinahanap ka na po ng asawa mo. Mukha ka po kasing lasing." Tapos bigla na lang akong sinakal nung lalaki. Kaya ang ginawa ko, kinalas ko ang kamay nito sa leeg ko at dumistansya ako ng malayong malayo. Hindi ko alam kung ano bang problema ng taong yun. Pagkatapos niya sa akin ay si Kuya J naman yung sinakal niya. At iniuntog nung lalaki ang ulo ni Kuya J sa pader ng paulit-ulit.
7 kami nun actually. Pero ako lang mag-isa ang umawat. Naiinis ako kasi yung ibang kasama namin na nandoon, imbis na tulungan ako, pinili lang nilang manood. Hindi ko napansin. Nakamukha pala siya ng isang sikat na tao sa lugar na yun. Tapos bigla na lang siyang kumuha ng 2x2 ang sukat. Wala na akong magawa kundi ang lumaban na rin para ipagtanggol ang sarili ko. Tapos yun, naagaw namin yung 2x2. 2 kami ni Kuya Jay ang bumalat dito. Yung lalaki parang 30 plus years old ni. 17 years old pa lang ako noon. At muntik-muntik na akong makapatay ng tao. Puno ng dugo ang damit ko. Hindi kami makapaniwala sa nagawa namin dun sa lalaki. Pinagapang namin yun hanggang sa mapagod kami sa kakapalo dun sa katawan niya. Kaya dahil dun, nagkaroon ng banta ang buhay naming dalawa ni Kuya Jay. Nagpasya kaming lumuwas ng probinsya para makaligtas dun sa panganib. Then after one day, pinuntahan ako ng mama ko para kausapin. Sinabi ng mama ko na iwanan ko na raw si Kuya Jay, yung kaibigan kong yun, at hayaan na lang na yun na lang ang mapahamak. Hindi ako pumayag doon sa alok ng mama ko na hayaan na lang mamatay ang kaibigan ko. Kaya tinawag ko ang kaibigan ko at sinabi na 2 tayong pumasok dito. 2 din tayong lalabas. Si mama wala lang nagawa pa sa mga sinabi ko. That time wala akong magawa kundi mag-isip ko ano bang dapat gawin. Then nag-offer sa akin ng girlfriend ko na sumama ako sa kanya kasi ayaw niyang malayo ako. Then sabi ng girlfriend ko, kaya natin to, Michael. Napilitan akong sumama sa girlfriend ko kasi pinapili niya ako. Maghihiwalay kami kapag sumama ako kay Kuya Jay o kaming 2 ang magkasama at lumayo na. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa buhay ko noon. At yun, pumayag na lang akong sumama sa girlfriend ko. Kasi no choice ako eh. Need kong makalayo kasi nga mamamatay ako pag nagstay pa ako sa lugar namin. So, nag-decide kami ng girlfriend ko na magstay muna sa Tacloban City. Itinago namin ang katauhan ko sa pamilya niya para kahit papano mabawasan ang pangamba nito. Syempre, walang may alam sa background ko na kamag-anak ng girlfriend ko. At habang andun ako sa Tacloban, nararamdaman ko na nahihirapan ang girlfriend ko. Kasi nga, ang dating namin, nagsisinungaling kami sa mga maraming tao, lalo na sa pamilya niya. Pahirap ng pahirap ang kondisyon naming 2. So, alam ko na merong hindi magandang mangyayari. Una pa lang tinanggap ko na naiiwan ako ng babaeng mahal ko. Kasi sino ba naman ako? Sino ba naman ang magmamahal sa akin? Sa akin na basagolero at walang silbi sa mundo. Hindi alam ng girlfriend ko na gusto ko nang sumuko at mamatay dahil depressed ako sa buhay ko. Kaya ang ginawa ko para hindi na siya mahirapan, mas pinili kong sumama ang loob niya at kamuhian ako dahil sa ganung paraan, mas mabilis niya ako makakalimutan. Ang iniisip ko rin noon, mapahalagahan ko ang buhay niya. Pero nakakalungkot man, kailangan namin maghiwalay. Yun ang pinakamagandang desisyon na magagawa ko para sa girlfriend ko. After breakup namin, bumalik ako sa Calbayog City. Nagtataka ako bakit ayaw ng mga ilang kaibigan kong lumapit ako sa kanila. Kahit yung ibang mga kamag-anakan ko, iniiwasan ako. Sobrang sakit sa pakiramdam na nag-iisa na lang ako sa buhay at wala nang malapitan ng tulong. 3 months lang ako nagstay sa Calbayog City. Sinubukan kong tawagan ng best friend ko through a phone call. Then, ang sabi niya na subukan ko raw lumapit sa lolo ko. Mag-please daw ako kung kinakailangan. Huwag raw akong sumuko. Ipinaalala sa akin ni SR ang mga pangarap namin habang umiyak siya. Ako na ang umiyak sa best friend ko.
At lalong-lalo na, mas nakakaiyak pa sa side ko dahil ako yung dahilan ng pag-iyak niya. Gusto kong sapakin yung sarili ko sa mga naririnig ko. At sa mga naiisip ko. So pinuntahan ko ang lolo ko at nag-apologize ako sa mga kasalanan ko. Humingi ako ng tulong sa kanya para makaalis ako sa lugar namin. And thankful ako kasi sinuportahan niya ako. Nagstay ako sa tita ko sa Bulacan. At ayun, masaya dahil nabasbasa ng pabor na hiningi ko sa lolo ko. Naalagaan ako ng ibang kamag-anak ko sa lugar na iyon. Inayos nila ang mga requirements ko. Nag-apply ako sa Maynila. Umokey ang buhay ko. Then every day off ko, pinupuntahan ko ang best friend kong si SR. At finally, parang guminhawa ang lahat. Ang daming nangyari sa buhay ko, DJ Rocky. Sa sobrang dami, hindi ko alam kung paano ko babangon. Pero siguro kailangan lang talaga na ibaba ang pride. Maging aware sa mga pinaggagawa. At hayaan na humingi ng tulong at mabigyan ng tulong mula sa ibang tao. Dahil pag hindi mo ginawa yun sa sarili mo, puro bigat lang ang mararamdaman mo. Kaya sa mga nakikinig dyan, ang mahalaga, masaya ka. At kung ano man yung mga ipinangako mo sa sarili mo, subukan mong tuparin kahit mahirap. Huwag na huwag kang sumuko sa buhay. Kung meron ka mang papatunayan, dapat sa sarili mo yun. Yung meron kang mararating sa buhay. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Michael. At ito, ang aking secret file.